Gimbal na ako. Makapulo na ako. OSMO Mobile 3 Combo. Mag-unbox tayo ngayon. Hating gabi ngayon dito at sinipag akong mag-unbox dahil tahimik ang paligid. Tahimik na tahimik ngayon. Tulog na yung mga tao. At saka wala kang maririnig na ugong ng sasakyan. Time for unboxing. 4 days na sa akin to mula nang na-receive ko. Hindi ko pa siya nabubuksan. Pero ngayon, bubuksan ko na talaga to. Let's dive in na. Naka-bubble wrap siya, which is really, really good. Oh shit, nahiwa ko siya. Wow. Foldable. OSMO Mobile 3 Combo. So satisfying. Wow! Wow! Satisfying yung smell. Buksan na natin to. Natigil ang unboxing natin saglit. Naiiwa tayo ng ating cutter. Hindi pa kasi dumadating ang ating official knife para sa unboxing. Ayaw tumigil ng pagdurugo. 2 hiwa pala yun, no? Isa dito at saka yun. Na ganun eh. Kailangan ko talaga ng unboxing knife. Buksan na natin to. Wow! Wow! Press from the box. Very satisfying. This is the OSMO Grip Tripod. Storage pouch. Pwede mo siyang ilagay dito kapag ayaw mo siyang ilagay sa carrying case. Wrist strap. The manual. Anti-slip pad 4 pieces.
In the box are the Osmo carrying case, the Osmo Mobile 3 with built-in battery, the power cable, USB Type-C to USB, the Osmo Grip tripod, 4 pieces anti-slip pads storage pouch. Dito mo siya pwedeng ilagay kapag magta-travel ka kung ayaw mo doon sa carrying case. And of course, manual. Paano ba i-balance to? Paano ba i-balance to? What the fuck? Siguro kailangan kong tanggalin ang hard case nito. Makonect ko na siya. Whoop. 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 Nakakabano. Hindi ko na alam kung ano nangyayari. Paano ba ito? Oh, may zoom. Ano ba ito? Oh. Nababano ako dito ah. Medyo inabot na ako ng madaling araw sa pag-unbox. Tumitila ako na yung panabong ng kapitbahay ko. Hanggang dito na lang muna yung aking unboxing. Gagamitin ko muna ito for a couple of days. Tapos gagawa ko ng comprehensive review. Akala mo magaling gumawa ng tech review no? Hindi po ako magaling sa tech review. At hindi po ako masyadong rely on technicalities. Kabit muna natin to. Meron siyang butas doon para sa resist strap. Oh. Kabit na natin. Okay, I'll see you on the next one. Babu! Hey! Subscribe to my channel. Boy, yabang na ako. Whoa! Nakakabulol ako.